Kuyawan siya. Hindi nga na punto ba? Hindi kayo part 2. Bukad siya daya. Hi! Welcome to another video. Yan, syempre. Nako kay Ma'am Suzette Escalante. Okay, para ipadayon ng pagpagwapo sa ako. Pero ay katong last time guys nga nagpa-kuan ko. Butang ko din sa akong head. Kaya so second session karon. Okay, para mas mo klaro pa mga linya, uban pa. Nalipis ang gini yung buhok dito. Bino? Hindi ni may baga. See? Wala resulta. Sige, kalo. Da. Oo, di magapa oo. Da. Ang sabi yung ngayon mo pa?2. Da. Muna, kalo pa. Da. Lagi. O, lagi ka lagi. Yan. Kaya para magkuha na siya pa yan. Tawag ati is katong micropigmentation. Sakto ba kami? Muna. Then, siya po rin karoon. Ikaw. Dili ka. Ataw sa daw siya. Kaon sa daw siya ngayon. Happy birthday. Sana all. Kaon ba siya? So, supposed to be akong wife magpa-lips siya nga tattoo. Second session gyapon, pero gusto mo man siya magkisa ako So, di sa daw siya karon. Mag-post dito. Nagi. Post Valentine's. Ibutangan pa ni Gwanday pamada. Pamada. Anesthesia. Anesthesia. Parira na. Anesthesia. Soon after. Alright, so mana guys, muna ni siyang result. Ano ba ni Bob? Yeah. So, anesthesia, giputakan ko og kuan. Scotch tape. Muna kong regalo. Yeah, so excited na kayo ko sa result ani. Sa ako ang micropigmentation. Excuse ma'am. Gusto sige niya. So, motor ta? Mura na eh. Ha? Kalbaklay na itong mulo. Kita lagi ka sa kong vlog. It's my turn guys para tutuan akong ulo, isog ko, patikan ko. Hindi na ako ipakita sa inyo kung saan buhato na. Basta kay after sa mahuman, pakita na ko sa inyo ang result. Dimaniso na ninyo. Diba? And namin din sikat mi din model me, bitok-bitok. Ka-level, muna mo mga ka-level guys. Mommy, Daddy. Sila. Diba? Oh, Bernal, takpad mi ka-level. Oh, si Raspa, may Lia. Sa Rabier, may mga ka-level. Oh, ka-level na mo. Ibios gyapon. Oh, diba? Ako dito. Oh. Oh, diba? Isa day. Eh, siyempre naman si Ma'am Suzette. Escalante. Hi, Ma'am. Hi!
I-like iyang Facebook page, yung YouTube channel na siya YouTube channel po. Suzette Escalante. Ako lang butang. So din ako ipakita sa inyo ang process. So sa ako pag-upira kong ulo. Basta kayo niya, mura na ko si Aaron Carter. Okay. Sige, sa? Aaron Carter. Ah. 80,000 impressions later. Itom na, nag-dark na. Ayan. Ang akong hair dark ba diya? Dark? Yeah, it's dark. Yeah, dark na siya. Ang purpose ani para makabiran tong mga hayag mismo kay ako din ng scalpist ano naman. Nag-recession. Ha? Ang mga wala na yung buhok. Oh, wala na kayo siya ano ba? Muputi na siya, mga ilan na marami siyang pahak. Nag-recede. Yeah. Ang hairline. There you have it guys. And by the way, dagan kaya salamat kay Ma'am Suzette Escalante. Ani nga video si Ma'am Suzette Escalante kay schedule na ko siya for go sa iyaha for the second session para sa kong scalp micro pigmentation. Dagan kaya salamat ma'am. And hopefully nga dark ni gid siya kay na yung mga part ni sa ako is nipis na. And then medyo kailangan siya nga madarken, so tabang kaayo. Siya pinag-advise sa ako nga butang ako niyang inadto. So aya pa ko nakabalungan na ingon ana dahil ng mga scalp micropigmentation. Isa po na sa iya ha ang iyang expertise ang mga scalp. Labi na karon mga lalaki, daghan kay mga lalaki pud na mga clients niya nagpa scalp micropigmentation sa iya ha. Anyways, daghan kay salamat Ma'am Suzette, and if ever guys na gusto mo magpa-booking kay Ma'am Suzette Escalante, especially sa mga babae diha gusto magpa eyebrows, mga kilay, and then magpa-lips na tattoo. Ako po na ko inana. And then pwede niyo kontakon si Ma'am Suzette Escalante. I-search niyo siya sa Facebook niya. After aning video, nagya po iyang details din guys ako ang mga videos. So if ever gusto mo magpa-booking, nakaplano mo nga magpa-eyebrows and lip tattoo and then scalp micropigmentation sa mga lalaki, please, ayaw mo ka-hesitate. Kontakan yan si Ma'am Suzette para magpa-booking mo kayo. Babalik siya on April na po. Dito sa Cagayan de Oro. And that's it for today's video guys. Don't forget to hit subscribe and then notification button para updated sa akong mga videos. Salamat!